Hello, what's up po mga Trova Peeps? Tang TV Police Vlogs nga pala. At andito po tayo sa Puro 4, Abalawangan Sur, Rosales, Pangasinan. Andito po tayo sa Dinarayo na Mikihan dito po sa Rosales, Pangasinan. Ayan po, makikita niyo po dyan, napakarami kong tao dyan mga Trova Peeps. Yung Mickey po nila is may kakaiba po. Kaya tingnan po natin kung ano po yung makikita natin dito kung bakit Dinarayo siya. Ayan po makikita niyo, oh. Wala na po kami mapag-parkingan dyan yan mga Trova Peeps. Dito lang tayo sa hilit ng kalsada guys. Kaya tingnan niyo guys kung bakit siya Dinarayo. Ayan na, papunta na po tayo. Ayan na po, makikita niyo po. Ayan o, paarami pong tao mga Trova Peeps yo. So ang totohanan po niya, nung tik naming baubusan na yan po, makikita niya. Ayan o. Oh, kita niyo yung Stella Mickey nila guys oh. Tapos yung sabaw ng baha nila. Ayan o. Pakasolid guys. Yung buto-buto ng bara na pupalay nilalagay nila dyan. Ayan o. Grabe. Putok-batok guys. Modern po kami ng dalawang overload. Yan. Look way no? Oh. Di-request ko lang po yan. Pero totoong presyo po nila dyan is 20 lang po. Para masa lang po. 20 lang po ang kada order na Mickey na may soup na ang bara. Yan, tamasa po. 20 pesos only. Nasa sa inyo na po kung overload dyan kung gusto nyo lagyan ng kara-kara ng pritong proben, chicharon itlog, pero naubos na po dyan yung kara-kara. Naubos na rin po yung proben. Naubos na rin itlog, kaya sabi ko, madam, may overload nila. Sabi ko sa kanya, kaya yun. Request granted naman. Sa halagang 100 pesos po yung overload, tapos yung isa 80 pesos po. Yan, ayun na po anak pa. Kikita nyo guys, sobrang solid yan guys. Ay no? Oh. Naku po, oh. Sarap. Mga Trova Peeps. Magkakailaman na guys yung talagang, ha? Panalo ba? O panalo? Sitsakla. And guys, no po. No. Itsura pa lang guys talagang papa. Second round ka na sabaw. And kasama ko po pala dyan si Mrs. Ayun o. Not man. Kapaparami na naman nakain si Mrs. Ayan po. So, si Ate Boy, ayan, modern na po pala kami dyan ng dalawang empanada na rin. Sarap ng chicharon na yun, kung makikita nyo, oh. Ba yung papo ng baho, napakalambot po niyan, guys. Ayan, solido. Oops, tumapon pala mga Trova Peeps. Ayan, Ate ko na nga po, ito na po ating pinaka-paborito, ang Tekimantam. Ayan, Inikman po natin, guys, napaka-solid po yun, guys, And now, Pops, so did you, paanong bahay, Tinan niyo po yung perfect bake ko dyan, kuhunin ko yung perfect bake dyan. Panoorin niyo guys, ayan na buwibero lang, ayan na kinamay na nga po mga Trova Peeps. Ayan na, oops, napakalambot guys, Grabe, sarap. Napakasolid po, kung di niyo po naitatanong, ito po Mickey na yan. Isler po ang gumagawa niyan. Peste po sila talaga sa palengke. Pwede kayong bumili dyan. Yan, guys. Tinamin naman guys kung gaano karami ang tao. Yung iba dyan nagsisi-uwian na kasi nga sold out na rin sa mga pupunta. Agahan nyo guys. Kasi 5 to 6 p.m. paubos na yan. Pero hanggang alas 7 sila magami. Pero 5 to 6 p.m. punta na kayo guys. Mas agahan nyo pa rin tingin anak ko. Gusto yung meaty guys. Ito po sila may-ari, ayan o. Sila may sikreto. Sikreto ng masarap sikreto, ayan o. Mickey. Si ate nagagawa ng Mickey. Tagamasa. Thank you. Dami o. Dami pa naghihintay o. Diba? Buti naabutan namin. Buti na ito kung hindi silang ito. Kaya may empanada pa po, sarap po. Sarap ka, malasa. Sarap. Sila sir ang may-ari. Ayan o, sila ma'am. Ayun. Sarap. Panalo. Pero pagka isang order lang ito, 20 lang ata eh. Mickey lang eh. O, tinan mo. May sabaw ka na 20 pesos. Kung gusto nyo overload, ito. I-request nyo ng overload. Yan siya. Saka yung mga bata kasi